Dream come true raw para sa mga bagong artist ang kanilang pagpirma ng kontrata sa GMA Music. Ang The Clash finalist naman, masaya sa kanilang debut single, ang Starbite sa tiit ni Aubrey Carampel. Natupad na rin ang tatlong The Clash finalists na sina Jong Madaliday, Garrett Bolden at Anthony Rosaldo ang kanilang mga pangarap na maging ganap na singers. Nag-release na sila ng kanikanyang debut single under GMA Music. Si Jong na nag-viral dati dahil sa kanyang song covers, may original song na ngayong Ano Ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano na? Ano na? Ano na? Ano ba? Ano ba ang kalagayan ko? Nakaka-inspired na parang kailangan ko gagalingan ng gagalingan para magkaroon rin ng single at dadami pa po siya. Ang single naman ni Garrett na lilipad na akmang-akma raw para sa mga nagsisimulang singer na tulad niya. Bukas na rin ang premiere ng music video nito. May mga songs na rin ako naparinig sa GMA Music and sabi nila medyo positive yung feedback. Hindi naman halos makapaniwala si Anthony na ang kanyang debut single na Larawan Mo nag number one sa iTunes Philippines. Maging init ang lamig, maging umaga ang gabi, kung taliwas ang lahat, mananatili sa iyong tabi. Masaya rin si Anthony sa magandang feedback ng kanyang music video kasama si Chris Bernal. Ngayon na mahilig gumugot yung mga Pinoy. At pansin ko sa trend ngayon, kung hugot song ka, talagang pumapatok. Pumirma na rin ang kontrata under GMA Music sina Narcabico, Angel Guardian at The Clash alumna na si Kyriel. Sobrang worth it po lahat ng pinaghirapan namin, lahat ng effort na ito na po kami ngayon. Si Angel na napapanood sa O Nanay bilang si Chelsea, hindi raw ine-expect na magiging ganap na siyang singer. Sobrang surprised ako and sobrang saya ko, di ko makontain. Kasi parang dream ko lang po to before. Si Nar naman na isang award-winning na singer-songwriter, inspirasyon daw ang mga magulang na mga musikero rin. I made sure na everything I do, it's for them, it's for God who gave me whatever talent I have to be able to reach this point. And sabi ko nga, hindi ko sasayangin to. Aubrey Carampel, GMA News.